Kabanata 6,083 Natigilan ang ama ni Walter sa sampal ni Steve. Tinakto niya ang kanyang mukha, tumingin kay Steve sa pagkabigla at hinaing, at humikbig. Pero, pero mas matanda ako sa iyo, dot ako ang unang pinangalan ng Steve. Imbes na kumalma si Steve, mas lalo pang nena si Steve at sinampal ulit siya. At galit na sumigaw. Bakit hindi pinalitan ng balimatard mong ama ang pangalan mo pagkatapos niyang malaman na Steve din ang pangalan ko? Sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob na gawin ito? Namamaga ang magkabilang gilid ng mukha niya, at nakaramdam siya ng matinding hinanakit. Umiyak siya at sinabi, Sir, hindi pa ngayon ang oras para sisihin ako sa pagkakaroon ng parehong pangalan mo. Kailangan mong humanap ng paraan para iligtas kami, mag-ama. Iligtas ka. Galit na tinawanan siya ni Steve, tinuro siya, at galit na nagmura. Ang anak mo ay nakagawa ng ganoong krimen. At gusto mo pa ring iligtas kita. Sana kaya kitang patayin gamit ang sarili kong mga kamay para iligtas si Mr. Wade sa pagbibigay sa akin ng paliwanag. Hindi naman galit na sinabi ni Steve. Para sa kanya, dalawa lang ang pagpipilian para makumplito o hindi makumplito ang kanyang misyon sa Oris Hill. Kung ang isang buhay na tao ay natagpuan at ang buhay na tao ay ibinalik, ito ay nakompleto. Kung may natagpo ang patay na tao at ibinalik ang bangkay, isa rin itong misyon na natapos. Kung nakahanap siya ng buhay na tao ngunit nabigo siyang ibalik ang mga ito, nangangahulugan ito na hindi niya ito natapos. At alam na alam niya na hinding hindi siya hahayaan ni Charlie na bawiin sila ng buhay. Kaya kung gusto niyang tapusin ang gawain ngayon. Ang pinakamahusay na solusyon ay direktang patayin silang dalawa at ihatid ang mga katawan pabalik sa Estados Unidos. Kung patay na ang dalawa, siguradong hindi na itatago ni Charlie ang mga bangkay. Sa makatuwid, kung pumayag si Charlie, mas gugustuhin niyang kunin ang mga bagay sa sarili niyang mga kamay at patayin ang dalawang balimatards na ito. Sa ganitong paraan, matatapos ang gawain ng hindi sinasaktan si Charlie. Sa pag-iisip nito, naging malupit lang siya at sinabi kay Charlie. Ginoo, Wade, ang magamang ito ay nakagawa ng mga karumaldumal na krimen. Bakit hindi mo sila ibigay sa akin? At hahayaan ko ang aking mga tauhan na patayin sila ng direkta. Nang marinig ito ni Walter at ng kanyang anak, biglang natakot. Noong una ay umaasa sila na ililigtas sila ni Steve. Pero hindi nila inaasahan na papatayin sila ni Steve. Mas mabuti pang hindi dumating ang kamag-anak na ito. Tumingin si Charlie kay Steve nang nakangiti sa oras na ito at tinanong siya. Seryoso ka, pareho silang kamag-anak. Tulad ng kasabihan, ang dugo ay mas makapal kaysa sa tubig. At noong nasa Classic Mansion ka, sinabi mo rin na ang sinumang makasakit sa pamilya Rothschild ay kailangang magbayad gamit ang kanilang dugo. Bakit gusto mong salakayin ang sarili mong mga kamag-anak sa halip? Walang pag-aalinlangan si Steve at sinabing Ginoo Wade, ang pamilyang Rothschild ay hindi nangangahulugang ang uri ng tanga na hindi nakikilala sa pagitan ng tama at mali. Kapag sinabi kong ang utang sa dugo ay dapat bayaran ng dugo, iyon ay sasaligan na ang miyembro ng pamilya ay hindi nagkamali. Hayaan mo na ang mga balimatards ng dalawang collateral na pamilya. Kahit na direktang kadugo ka ng pamilya Rothschild, papatayin pa rin kita. Galit na nagmura ang ama ni Walter. Steve, balimatthard ka. Umaasa kami na darating ka para iligtas kami. Pero tinangka mo kaming patayin. Baliw ka pa rin bang tao? Sinipa ni Steve ang ama ni Walter sa malayo at galit na sumumpa. Dam it, kailangan mong maging mapalad na hindi ito ang aking teritoryo. Kung hindi, babarilan kita ng diretsyo balimatard. At ang balimatard mong anak. Pagkatapos nito, seryosong sinabi ni Steve kay Charlie. Ginoo, Wade, bigyan mo ako ng pagkakataon. Bigyan mo ako ng baril, at papatayin ko siya ngayon. Alisin mo ang dalawang hamak na ito. Si Walter at ang kanyang anak ay labis na natakot. Si Walter, na nakaluhod sa lupa, ay nagmamakaawa. Ginoo, Wade, iligtas mo ang aking buhay, Mr. Wade. Ang ama ni Walter ay muling bumangon, gumapang kay Charlie sa kanyang mga tuhod, at umiyak. Ginoo, Wade, hindi ka dapat makulam sa balimatard na Steve na ito. Kung hahayaan mo siyang patayin kami, tiyak na magdadala ito sa iyo ng hindi kinakailangang problema. Magpanggap na lang na hindi nangyari ang nangyari ngayon at hayaan mo kaming magama, ituloy ang pagkakakulong dito. Mukhang naaliw si Charlie saglit at sinabi kay Steve. Gusto mong patayin silang dalawa, hindi kita pipigilan. Ngunit hindi mo maaaring dalhin ang mga bangkay pabalik sa Estados Unidos. Bakit? Mabilis na sinabi ni Steve. Hayaan mo lang akong patayin silang dalawa at ipaubaya ang katawan sa akin. Maaari kong dalhin ang katawan pabalik sa Estados Unidos. Wala kang dapat ipag-alala tungkol sa anumang bagay. Walang magawang umiling si Charlie at sinabing, Please use your brain, Steve, matagal na silang nawawala. Kung papatayin mo sila ngayon at ibabalik ang mga katawan, sigurado ka ba na hindi hihilingin ng kanilang mga pamilya sa isang forensic na doktor na hiwain ang mga bangkay upang malaman ang sanhi ng kamatayan? Kung natagpuan na ang tao ay namatay ilang araw lamang ang nakalipas. Pagdating mo sa Oris Hill, tatanungin ka ng iyong ama kung bakit sila namatay pagkarating mo sa Oris Hill. Paano mo maipapaliwanag ito sa iyong ama? Napagtanto din ni Steve na kung papatayin niya sila, ang oras ng kamatayan ay talagang isang mahirap na isyo. Tanong, kaya nagtanong siya, Mr. Wade, ano sa tingin mo ang pinakamagandang paraan para patayin sila? Kabanata 6084. Ang ama ni Walter ay bumagsak, umiiyak at nagmumura. Ano bang problema mo, Steve? Kami, mag-ama, ay hindi kailanman nagudyok sa iyo. Kahit hindi mo kami iligtas, hindi mo ipagpipilitan na patayin kami. Anong kalokohan ang sinusubukan mong gawin? Natahimik sandali si Steve. At hindi niya masabi sa kanila ang totoo. Sabihin mo ng malakas, kahit gaano kakapal ang balat, hindi mo ito mapipigilan. Ngunit nang iwasan niya ang mga mata ng kausap at nanatiling tahimik. Ngumisi si Charlie sa gilid at sinabi sa mag-ama, ang dahilan kung bakit siya pumunta sa Oris Hill ay upang hanapin ang iyong kinaroroonan sa ilalim ng utos ng pamilya at ibalik ka, buhay man o patay. Kung hindi ka mamatay, paano siya makakabalik sa trabaho? Freak! Tinitigan ng ama ni Walter si Steve na may pulang dugo ang mga mata at galit na nagmura. Tao ka pa ba, Steve? Para lang makumplito ang isang simpleng misyon ng pamilya, gusto mo kaming patayin, mag-ama. Nang makitang ibinunyag ni Charlie ang kanyang trump card, tumigil si Steve sa pagpapanggap at sinabing. Sinubukan ng iyong anak na lasunin ang babae para sa kanyang makasariling pagnanasa. Pare, how dare you fucking accuse me? Kung hindi mo ginawa ng anak mo ang karumaldumal na bagay na ito, paano ka nauwi sa ganito? Paano ako napunta dito para hanapin ka? Dim ka, hayop ka. At sinisisi mo pa rin ang iba sa pagiging unsympathetic. Deserve mo talagang mamatay. Pagkatapos sabihin iyon, tumingin si Steve kay Charlie at sinabi, Ginoo, Wade, ayoko nang tapusin ang gawain. Kaya huwag mong itago ang dalawang hayop na ito, putulin mo na lang silang lahat. Hati-hatiin lang ito at ipak in sa mga aso sa labas. Nanirahan ako sa Oris Hill ng ilang araw at pagkatapos ay umuwi. Pagbalik ko, sabi ko hindi ko mahanap. Walang buhay, walang bangkay. Nang makita ng mag-ama ang masamang ugali ni Steve, lalo silang natakot. Mas mabuti pang mamatay kaysa mabuhay. Kung talagang tinanggap ni Charlie ang mungkahe ni Steve at pinatay silang dalawa, hindi ba? Ganap na sira. Kaya't yumuko silang dalawa kay Charlie, umiiyak at nagmamakaawa sa kanya para sa kanyang buhay. Tumingin si Charlie kay Steve at nakangiting sinabi. Kung papatayin ko silang dalawa ngayon, hindi ba mawawala ng saysay ang lahat ng puhunan ko sa panahong ito? Ang mga selda na kanilang tinitirhan at ang pagkain sa bilangguan na kinakain nila ay sinisingil lahat. Not to mention Walter's dialysis malaki rin ang gastos. Sinabi ni Steve nang hindi nag-iisip, Mr. Wade, babayaran ko ito. Magbabayad ako ng sampung beses sa isang daang beses, magbabayad ako ng isang daang milyong US dollars. Nanginginig na sinabi ng ama ni Walter. Ginoo, Wade, well, bigyan mo ako ng pagkakataon, at hayaan mo akong magpadala ng mensahe sa aking asawa. Hihilingin ko sa kanya na maghanda ng isang bilyong dolyar. Hindi ko hinihiling na palayain mo kami. Hinihiling ko lang sa iyo na maging mapagbigay at iligtas ang aming buhay. Galit na galit si Steve at nagtaas ng paa. Gusto niyang sumugod at sipain siya muli, at sampin. Dim it? Natutunan mo na kung paano magtaas ng mga presyo sa ngayon, hindi ba? Pinigilan siya ni Charlie at sinabing, huwag kang masyadong impulsive. Ang isang bilyong dolyar ay pera. Kung magbibigay ka ng isandaang milyon at magbibigay siya ng isang bilyon. Di ba kikita pa ako ng 1.1 bilyon? Natigilan si Steve at tumingin kay Charlie, sabi niya. Ginoo, Wade, bakit mo gusto ang pera niya? Hindi ka ba malalantad sa paghingi ng pera? Ngumiti si Charlie at sinabing, hindi ba ito simple? Steve, bigyan kita ng trick. Gawin mong imposible ang iyong gawain. And at the same time may chance pa akong makatanggap ng pera, ano sa tingin mo? Takang tanong ni Steve, Mr. Wade, anong magagawa ko? Sinabi ni Charlie, nakita mo, hiniling ko muna sa mga tao na ilagay silang dalawa sa kargamento at ipadala sila sa gitnang silangan. Pagkatapos ng barko na dumaan sa Sri Lanka at pumasok sa Arabian Sea, direktang hiniling ko sa kanila na kumuha ng video sa kargamento na may malawak na dagat bilang background. At hayaan silang abisuhan ng kanilang pamilya na naghahanda ng isang bilyong US Dollars. Pagdating ng oras, direktang babayaran ng kanilang mga pamilya ang pera gamit ang virtual na pera. Kapag natanggap ang pera, ililigtas ko ang kanilang buhay, ngunit hindi ko sila pakakawalan. Sa sandaling mailabas ang video, alam ng lahat na sila ay nasa dagat at hindi sa Oris Hill. Hindi ba pwedeng umuwi ka na lang? At walang mag-iisip na nabigo ka sa pagkumpleto ng gawain. Agad na kuminang ang mga mata ni Steve sa excitement. Tuwang-tuwang sabi niya. Ginoo, Wade, ito, ang paraan na ito ay mahusay. Ano pa ang hinihintay natin? Magsimula tayo dali. Nang marinig ni Walter at ng kanyang anak ang mga salita ni Charlie, agad nagamaan ang kanilang mga pusong nag-aalala. Bagamat napakasama ng ideya ni Charlie, at least mailigtas nito ang buhay ng mag-ama. Ang presyo ay dagdag na bilyong dolyar na ginastos ng pamilya. Ngayong naging ganito siya, ano ang ibig sabihin ng isang bilyong dolyar? Sa pag-iisip nito, mabilis na tinanong ng ama ni Walter si Charlie. Ginoo, Wade, ikaw, Balak mo ba talaga kaming ipadala sa Middle East? Ngumiti si Charlie at sinabing, "Mayroon kang magandang ideya. Kayong dalawa ay pumunta sa gitnang silangan na may isang bangka at nagkaroon ng isang maling pagbaril at pagkatapos ay bumalik dito. Walang mag-iisip na babalik ka sa Ores Hill. Kaya ang Ores Hill ang magiging pangmatagalang destinasyon mo sa hinaharap." Nang marinig ito ng mag-ama, muling nadurog ang kanilang mga puso. Mas gugustuhin pa nilang makulong sa isang maliit na patyo sa isang disyerto sa gitnang silangan kaysa sa isang madilim na sakahan ng aso. Sapat na sa kanila ang ganitong uri ng buhay. Pero alam na alam din nila na wala silang choice at pwede lang katay na parang hayop sa isang katayan. Nakahinga din ng maluwag si Steve at hindi napigil ang mapabuntong hininga. Ginoo, Wade, dapat ikaw, Mr. Wade. Para kay Steve, napakahusay ng solusyon ni Charlie. Noon, alam na ng lahat na ang magama ng pamilya ay nasa dagat. At ang presensya ni Steve sa Oris Hill ay natural na walang kabuluhan. Hindi na kailangan ang misyon, kaya bakit kailangan nilang pag-usapan kung ito ay matatapos o hindi? Sa pag-iisip nito, hindi niya maiwasang magtanong kay Charlie nang may pag-aalala. Ginoo, Wade, sa tingin mo ba pagkatapos matanggap ng kanilang pamilya ang video? Hulaan ba nila ang tinatayang lokasyon at pagkatapos ay maghahanap ng mga koneksyon para hanapin ang lahat ng nakapaligid na mga kargamento? Nakangiting sabi ni Charlie, paano ito posible? Hayaan ang pamilya Hogwitz na makahanap ng bangka sa malawak na karagatan. Paano nila magagawa ito? Not to mention that every one of my boats is escorted by the cataclysmic front. Pantasya lang para sa kanila na umakyat at suriin. Kabanata 685 Matagal nang alam ni Steve ang tunay na pagkakakilanlan ni Charlie at sinisiyasat din ang kanyang mga detalye. Alam niyang si Charlie na ang pinuno ng pamilya Wade. At alam niyang buong buo rin siyang susuportahan ng pamilyang Ann. Bagaman inakala ng labas ng mundo na ang pamilya Wade ay nasakop ng Cataclysmic Front. Nakita ni Steve ang mga pamamaraan ni Charlie. Ang numero uno ng pamilyang Rothschild at ang numero ng dalawang figure ay minamanipula na niya. Kaya't paanong ang tanging cataclysmic front ay iuko ni Charlie ang kanyang ulo? Kaya nahulaan din niya na ang cataclysmic front ay dapat na itim na guwantes ni Charlie. Sa makatuwid, kasama ang pamilya Wade, ang pamilyang Ann, at ang kapangyarihang nilinang ni Charlie mismo. Kung pinagsama, mayroon pa siyang lakas na makipagkompetensya sa buong pamilya ng Ruth Child. Higit pa rito, hawak niya ang tabletang nagbibigay buhay at nasa kanyang mga kamay din ang buhay ng matanda. Kung makikipagkompetensya siya kay Ruth Child, mas malaki ang tsansa niyang manalo. Sa ganoong kalakas na lakas, imposible para sa sinuman na ipadala ang mag-amang sa dagat ng Arabia para sa isang pag-ikot at pagkatapos ay pabalik. Sa pag-iisip nito, agad niyang sinabi kay Charlie. Ginoo, Wade, ang galing talaga nitong paraan mo. Nagagawa nito ang higit sa isang bagay sa isang bato. Sa tingin ko walang problema. Ngumiti si Charlie at sinabi, huwag kang matakot kung may mga problema. Kung walang problema, hihingi ako sa kanila ng isang bilyon. Kung may problema, hihingi ako sa kanila ng sampung bilyon. Nang inag ang mag-ama ng marinig ito at hindi nang ahas na magsalita. Ipinahayag ni Steve ang kanyang posisyon ng napakasimple. Kung ang pamilya Hubwitz ay hindi marunong magpuri, hindi ka dapat maging magalang sa kanila. Kung ako ay magiging patriarch sa hinaharap kung mayroon pa rin sila. Personal ko silang tatanggalin sa lipunan. Si Walter at ang kanyang anak ay nanginginig ng gusto. Ang kanilang mga puso ay lumubog sa Mariana Trench. Dati, akala nila kinukulong sila ni Charlie dito. At hanggat alam ito ng kanyang pamilya at ng pamilyang Rothschild, mamamatay si Charlie. Ngayon ay bigla nilang natuklasan na ang pangalawang in-command ng kanilang Panginoon ay labis na nambobola sa harap ni Charlie. At gusto pa nilang patayin silang dalawa gamit ang sarili niyang mga kamay. Paano ito magiging malakas na suporta nila? Kaya sa puntong ito, mag-isa lang silang mag-aaway sa harap ni Charlie. Ano ang magagawa ng isang pamilya na may pinagsamang asset na sampu-sampung bilyong dolyar lamang laban kay Charlie? Kung talagang pinalayas niya si Charlie at tuluyang nalugi, huli na ang lahat. Sa makatuwid, mabilis na ipinahayag ng ama ni Walter ang kanyang posisyon. Ginoo, Wade, huwag kang magalala kung bibigyan mo ako ng pagkakataong gumawa ng video. Talagang hahayaan kong makipagtulungan ng aking pamilya at ibigay sa iyo ang pera hinding-hindi sila mangangahas na magkamali. Bahagyang tumango si Charlie na may kasiyahan. At nakahinga rin ng maluwag si Steve. Ang isang daang milyong US dollar ay wala sa kanya. Itinuturing niya lang ito bilang isang pagpupugay kay Charlie. Ngunit ang bagay na ito ay maaaring malutas ng medyo kasiya siya. At ang ratio ng presyo pagganap ng isang daang milyong US dollars ay napakataas pa rin. Sa pag-iisip nito, mabilis niyang sinabi kay Charlie. Ginoo, Wade, paano mo balak kolektahin ang $100 million ko? Gusto mo bang direktang ilipat ito o ay convert ito sa virtual na cryptocurrency? Sinabi ni Charlie, hindi ito malaking halaga ng pera. Palitan mo lang silang lahat sa cryptocurrency, baka magamit sila sa hinaharap. Sumigaw si Steve, okay Mr. Wade. Aayusin ko ang bagay na ito mamaya, Tumango si Charlie at tumingin kay Walter at malamig na sinabi ng kanyang ama. Aayusin ko kayong dalawa na makasakay sa bangka sa lalong madaling panahon. Ngunit dapat mong tandaan na kung sino man ang maglakas loob na maglaro. Ipapaputol kita sa mga piraso at itatapon sa dagat upang pakainin ang mga isda. Naiintindihan nyo ba guys? Pareho silang tumango ng hindi nag-iisip, at paulit-ulit na sinabi. Naiintindihan ko, naiintindihan ko. Nagtanong muli si Charlie, nasiyahan ba kayong dalawa sa aking solusyon? How dare the father and son say half a word? Walang sabi-sabi, tumanggaw silang lahat at sabay-sabay na nagsabi. Satisfied? Satisfied, very satisfied. Basta masiyahan ka. Bahagyang tumanggaw si Charlie, lumingon kay Jiro, at sinabing. Jiro, bibigyan kita ng pagkakataong magperform ng mabuti. Tuwang-tuwang sabi ni Jiro, mister. Wade, pakibigay sa akin ang mga order mo. Si Jiro ay tiyak na maglilingkod sa iyo ng buong lakas. Ngumiti si Charlie at sinabi, kapag handa na ang barko, sasakay ka sa barko kasama ang mag-ama. Isa lang ang misyon mo, bantayan silang dalawa sa buong proseso. At huwag hayaan silang gumawa ng anumang maliliit na galaw. Pagkatapos nito, magiging malayang tao ka sa dog farm na ito at masisiyahan ka sa isang normal na pangunahing buwan ng sweldo. Kapag tapos na ang sweldo, mabibili mo ang kahit anong gusto mo. As long as hindi illegal. Kabanata 6,086. Nang marinig ito ni Jiro, nanginginig ang buong katawan niya sa kaba. Bagamat maayos ang kanyang kasalukuyang paggamot. Siya ay isang semi-free na tao lamang. Hindi siya maglakas loob na pumunta saan man sa lupa ng basta-basta. Kung maaari siyang maging isang malayang tao, maaari siyang lumabas upang tamasahin ang sikat ng araw sa kanyang kalooban. At higit sa lahat, simula ngayon, may sahod na siya. Hindi man siya makalabas para mamili kasama ang sweldo, matutulungan siyang makabili ng maraming bagay na dati ay hindi maabot. Malaking pagbabago ito sa kanyang kalagayan ngayon. Iniisip ang lahat ng hirap at saya sa hinaharap, hindi napigilan ni Jiro ang mapaiyak Tumingin siya kay Charlie at nabulunan ng hiitbig. Ginoo Wade, hindi malilimutan para sa akin ang iyong kabaitan. Tumango si Charlie at ngumiti, "Behave well. Nandito ka, ang buhay dito ay magiging mas madali at mas madali." Pagkatapos sabihin iyon, seryosong sinabi ni Charlie, "Ngunit kailangan mong tandaan na maaari kitang bigyan ng katamtamang kalayaan. Ngunit kailangan mong magkaroon ng isang malinaw na kahulugan ng mga hangganan sa iyong isip." kung lumampas ka sa saklaw na ibinigay ko sa iyo, at hinding hindi kita mapapatawad, maintindihan mo. Natural na naiintindihan ni Jiro ang ibig sabihin ng mga sinabi ni Charlie. Ngunit ngayon, kahit nabigyan siya ng pagkakataong makatakas, hindi siya magiging cold sa lahat. Sa isang banda, hindi siya nakatakas sa pagtugis ni Charlie. At sa kabilang banda, saan kaya siya pupunta pagkatapos tumakas? Pagpupuslit pabalik sa Japan. Huwag na nating pag-usapan kung makakabalik pa siya. Kahit kaya niya, hinding-hindi siya bibitawan ng kapatid niyang si Ichiro. Sa makatuwid, ang pinakamagandang destinasyon para sa kanya ay dito. Kaya, sinabi niya kay Charlie ng buong pagpapakumbaba. Ginoo, Wade, huwag kang mag-alala, hinding-hindi ako lalampas sa saklaw na itinakda mo. Si Charlie ay nasiyahan sa kanyang saloobin at pagkatapos ay sinabi kay Orville. Orville, ayusin mo ang barko, hanapin ang mga cargo ship na papunta sa Middle East sa lalong madaling panahon. Pasakayin sila, at ipaalam kay Joseph at hilingin sa kanya na ayusin ang ilang mga sundalo mula sa Cataclysmic Front ng maaga. At pagkatapos ay ganap silang armado at sasamahan sila sa lahat ng paraan. Agad na sinabi ni Orville, Master Wade, huwag kang mag-alala. Ako na ang magko-coordinate at mag-aayos ng lahat paglabas ko. Tumingin si Charlie kay Steve sa gilid at gumiti. Ginoo, Ruth Child, muntik na kaming bumisita. Oras na para bumalik tayo. I wonder kung saang hotel ka tutuloy ngayong gabi. Mabilis na sinabi ni Steve, bumalik kay Mr. Wade, nananatili ako sa Oris Hill Intercontinental sa mga araw na ito. May shares kami sa Intercontinental Group. Ito ay uri ng aming sariling industriya. Sige, tumango si Charlie at ngumitik. Aabutin ng hindi bababa sa sampung araw bago sila maglayag sa ng silangan. At tatagal ng hindi bababa sa sampung araw para mailabas nila ang mensahe sa pamamagitan ng video. Sa panahong ito, maaaring mahirap na magpasikat sa Oris Hill. Magalang na sinabi ni Steve. Siguro kung may oras si Mr. Wade sa panahong ito. At gusto ko ring makahanap ng pagkakataon na matuto pa. Ngumiti si Charlie at sinabi, lahat tayo ay mabuting magkaibigan, kaya hindi mo kailangang maging magalang. Ginoo, darating si Joe sa Ores Hill sa loob ng dalawang araw. Pagkatapos ay magsasama-sama pa tayo. Lubos siyang nagpapasalamat sa iyo para sa usapin sa New York. Narinig ito ni Steve, ang kanyang ekspresyon ay agad na naging hindi natural. Naglakas loob siyang makipag kay Charlie dahil alam niyang hindi alam ng kanyang ama ang pag-iral ni Charlie. Hindi rin niya alam kung anong koneksyon ni Charlie kay Sifang Bao Juang. Gayunpaman, nang marinig niya na si Peter Joe ay pupunta sa Oris Hill. Agad siyang nagkaroon ng magalang na ugali. Pagkatapos ng lahat, ang lalaking ito ang salari na nagnakaw ng Sifang Bao Juang mula sa pamilyang Ruth Child. Kung may kinalaman siya sa kanya. Kung alam ito ng kanyang ama, bakit hindi niya pahirapan ang sarili hanggang mamatay? Nakita rin ni Charlie ang pag-aalala sa kanyang puso at ngumiti. Steve, hindi mo kailangang mag-alala masyado. Pumunta si Uncle Joe sa Oris Hill sa pagkakataong ito na may bagong pagkakakilanlan at bumalik sa ibang mga channel. Pagkatapos niyang dumating, gagamitin niya ang sarili niyang start over sa Oris Hill na may bagong pagkakakilanlan. At hindi siya mapapansin ng iyong ama. Pagkatapos sabihin iyon, muling sinabi ni Charlie. Nga pala, iminumungkahi kong magpalit ka sa isang mas ordinaryong pekeng pagkakakilanlan. At isama sa lokal na buhay sa Ores Hill. At magiging maayos ka. Maglakad ka at tingnan mo, baka magustuhan mo ang lungsod na ito. Ang iyong pamilyang Ruth Child ay malugod ding pumunta sa Ores Hill upang mamuhunan. Mabilis na pumayag si Steve at sinabing, Okay, Mr. Wade. Pakikinggan ko ang iyong mga Kabanata anim na libot Kabanata 6087. Nang bumalik siya sa Classic Mansion. Mas maganda ang mood ni Steve kaysa noong dumating siya. Pagdating niya rito, nag siya sa lahat. Hindi niya alam kung anong gamot ang ibinebenta ni Charlie sa kanyang lung. Nang bumalik siya, naging malinaw ang lahat at hindi na niya kailangang mag-alala tungkol sa hindi tagmang mag sa pamilyang Hogwarts. Kailangan nilang hintayin na mailabas ang video nila sa dagat bago sila makauwi. Nakita rin ni Charlie na mas maganda ang mood niya kaya nakangiti siyang nagtanong. Steve, nalutas ko ang pinakamahalagang bagay sa sandaling makarating ka sa Oris Hill. Siguradong napakasaya mo, 'di ba? Nakangiting sabi ni Steve para sabihin sa iyo ang totoo, nag-aalala pa rin ako bago ako pumunta rito. Kung wala akong mahanap at bumalik sa kawalan ng pag-asa. Tiyak na tatawa ako ng palihim. Ngayon okay na. Pagkatapos mong i-release ang video, walang pwedeng magreklamo. Hindi ko nahawakan ng maayos ang bagay, at sinisisi ko lang ang pamilya Hubwitz sa pagkaantala ng pagkakataon. Kung tutusin, napakatagal na, at kasalanan nila na ang mga tao ay inilipat sa gitnang silangan. Habang sinasabi niya yun, medyo nag-alala muli si Steve Sabi. Hindi ko lang alam kung papayagan ako ng aking ama na pumunta sa gitnang silangan para hanapin silang muli. Ngumiti si Charlie at sinabi, sa aking palagay, imposibleng ayusin ng iyong ama na pumunta ka muli sa gitnang silangan. Ang lugar na iyon ay kaguluhan na ngayon, at ang mga taong papasok doon ay mawawala. Kung pupunta ka doon upang maghanap ng isang tao, kung mahahanap man sila o hindi ay mahirap igarantya. Mahirap igaransya ang sarili mong kaligtasan. Sa palagay ko ay matatapos na ang bagay na ito. Iniuku ni Steve ang kanyang mga kamay kay Charlie at nakangiting sinabi. Pagkatapos ay hayaan mo akong bigyan ng magandang payo si Mr. Wade. Nang bumalik silang apat sa Classic Mansion, walang napansing kakaiba ang mga tauhan ni Steve. Dahil kailangan niyang manatili sa Oris Hill ng halos sampung araw nang bumalik siya sa Classic Mansion. Inaya siya ni Charlie na bumalik sa hotel para magpahinga muna. Lumipad si Steve sa Ores Hill ng higit sa sampung oras, at pagkababa ng eroplano. Pumunta siya sa Classic Mansion at sa Yangtze River. Medyo naubos nga ang dog farm, kaya nagpaalam siya kay Charlie at umalis sa Classic Mansion. Nakahinga ng maluwag ang mga security personnel ng motorcade. At diretsyong hinitid sa hotel na tinutuluyan niya. Pagkaalis ni Steve, sinabi ni Charlie kay Orville. Ipaalam kay Irvin at hilingin sa kanya na ipaalam sa nakababatang kapatid sa Oris Hill para mas bigyang pansin ang mga aksyon ng mga lalaking ito sa Oris Hill. Kung mayroong anumang mga espesyal na sitwasyon, iulat sa akin sa lalong madaling panahon. Walang problema Master Wade. Mabilis namang pumayag si Orville. Tiningnan ni Charlie ang oras. Bandang alas tres pa lang ng hapon. Nagplano siyang pumunta sa Champs-Elysees Villa sa Mountainside upang makita kung bumuti ang kontrol ni Nanako sa Chi. Balak niyang ituloy sina Orval at Isaac. Ngunit biglang nakatanggap ng tawag ang kanyang cellphone mula sa ama ni Melba na si Pollard. Kaya sinagot ni Charlie ang telepono at magalang na nagtanong, Kumusta, Tio? Ngumiti si Pollard sa kabilang dulo ng telepono at nagtanong, Charlie, narinig kong sinabi ng bienan mo na bumalik ka sa Oris Hill. Oo, ngumiti si Charlie at sinabing, kakabalik ko lang, may kinalaman ka ba sa akin, Tio? Tumawa si Pollard at nahihiyang sinabi, mayroon akong gustong pag-usapan sa iyo ng personal. Pero kadalasan marami kang gagawin, kaya hindi ko alam kung may oras ka. Walang pag-aalinlangan na sinabi ni Charlie. Oo, kapag comfortable para sa iyo, ibigay mo sa akin ang iyong address at hahanapin kita. Si Charlie ay palaging iginagalang si Pollard, hindi lamang dahil siya ay may magandang karakter. Ngunit mayroon ding mga tunay na talento at pagkatuto. At dahil magkaklase sila ng kanyang ina at matandang magkaibigan sa totoong kahulugan. Nagmamadaling sinabi ni Pollard, kakalabas ko lang ng university. Ngayon ay ang katapusan ng linggo at walang klase sa paaralan. Bakit hindi mo ibigay sa akin ang iyong address at hahanapin kita? Napaisip si Charlie. Pasado alas tres na ng hapon. Dapat ay nagtanghal iyan na si Pollard, may ilang oras pa bago ang oras ng hapunan. Hindi talaga bagay para sa kanya na pumunta sa Classic Mansion para pag-usapan ang mga bagay-bagay. Isinasaalang-alang na si Pollard ay nanirahan sa Estados Unidos sa loob ng maraming taon. Dapat ugali niya ang pag-inom ng kape sa hapon. Kaya't sinabi niya, okay." Uncle, may Starbucks sa hindi kalayuan sa timog ng universidad. Paano kung pumunta tayo doon at uminom ng kape? Malaki, nakangiting sabi ni Pollard. Iniisip ko lang na bigyan mo ako ng address. Bibili ako ng isang tasa ng kape at pagkatapos ay hanapin ka. Kung ganoon, magkita tayo sa coffee shop. Malapit na ako. May iuutos ako para sa iyo ng maaga. Ngumiti si Charlie at sinabi, gusto mo ba ng isang baso ng iced americano? Pupunta ako ngayon. Okay, magkita na lang tayo mamaya. Hindi alam ni Charlie kung ano ang biglang gustong gawin ni Pollard sa kanya. Pero dahil gusto siyang makilala at makachat ng kabilang partido, hindi niya may tanong ang lahat sa telepono. Pero buti na lang at parang walang matigas na bagay kaya mas gamaan ang pakiramdam niya. Pagkatapos, binati niya sina Orville at Isaac at pumunta sa Starbucks para makipagkita kay Pollard. Makalipas ang mahigit dalawampung minuto, dumating si Charlie sa Starbucks kung saan siya nagpa-appointment. Nakahanap na si Pollard ng upuan sa tabi ng bintana at umupo. Nang makitang pumasok si Charlie, mabilis siyang tumayo, inayos ang kanyang suit. At nahihiyang kumaway kay Charlie, Charlie, heto. Kabanata 6 na walo. Bahagyang mumiti si Charlie at lumapit sa kanya. At dali-dali siyang pinaupo ni Pollard at saka tinulak sa harapan niya ang kape na in order para kay Charlie. Humigup ng kape si Charlie at nagtanong sa kanya. Tito, bigla kang sumalubong sa akin. May importante ka bang gustong sabihin sa akin? Ito, saglit na nag-alinlangan si Pollard na may ekspresyon sa kanyang mukha at pagkatapos ay sinabi, sa totoo lang, matagal ko nang sinabi sa iyo ang bagay na ito. Ngunit nakapunta ka na sa Estados Unidos kanina. At hindi ko alam kung kailan ka babalik. Kaya hindi ko pa nababanggit sa labas ng mundo. Natahimik si Pollard ng ilang segundo, at pagkatapos ay nag siya ng lakas ng loob na sabihin. Tama, Charlie, balak naming magpakasal ng titahan mo. Natigilan si Charlie sa una nang marinig niya ito at pagkatapos ay tuwang-tuwa. Sabi niya, congratulations, uncle. Si Tita Han ay isang bihirang mabuting kaibigan sa mga kapantay. Nakahanap ka ng isang kayamanan. Pagkatapos nito, nagtanong siya na may kasamang chismis. Kailan kayo unang nagkita ni Tita Han? Nagdesisyon ka na bang magpakasal? Napangiti si Pollard at nagpaliwanag. Hindi ba tayo inorganisa ng lungsod na pumunta sa South Korea para sa palitan ng kultura noon? ipinagtapat ko ang aking pagmamahal sa kanya sa publiko, at tinanggap niya ako. Pagkatapos ng ilang sandali, naramdaman naming pareho na ang ibang tao ay isang bagay para sa amin. At dahil hindi na kami masyadong bata, hindi namin nais na maantala ang anumang pangunahing panghabang buhay na mga bagay. Kaya handa kaming gawin ang susunod na hakbang at magsimula ng isang maliit na pamilya. Nagpatuloy si Pollard, noong nakaraang buwan, Pumunta kami ng tiyahan mo sa Lukheng ng ilang araw. Bumili ako ng singsing ng maaga at nag sa kanya sa beach. Sumang-ayon siya, hiniling din namin ang kagustuhan ng dalawang anak, kung si Melba o si Paul. Sila ay lubos na sumusuporta sa bagay na ito. Ang parehong mga bata ay mahusay at hindi nila tayo kailangang alalahanin. Pareho silang humihimok sa amin na isagawa ang kasal ng mabilis. Gusto ko lang maghintay na bumalik ka at magtanong tungkol sa oras mo para sa kasal natin. Gusto kitang imbitahan. Ikaw ang magiging saksi. Imbitahan ako na maging saksi. Hindi malay na tanong ni Charlie, Tito, ako ang nakababatang henerasyon sa inyo ni Titahan. Angkop ba para sa akin na maging saksi? Seryosong sabi ni Pollard. Ako at ang mga magulang ng Titahan mo ay wala na, at siya ay nasa ibang bansa sa loob ng maraming taon. At wala siyang matatandang naging matalik niyang kaibigan. Pagkatapos bumalik sa Oris Hill, nagsasalita mula sa kaibuturan ng aking puso, ito man ay ang paaralan kung saan ako naruroon o ang senior university kung nasaan ang iyong tiyahan. O ang mga kaibigan at kasamahan sa paligid ko. Karamihan sa kanila ay utilitarian at arty na mga tao. Kung talagang gusto naming hilingin sa sinuman sa kanila na maging saksi, pareho kaming mababa ang tingin. Pagkatapos nito, tumingin siya kay Charlie at seryosong sinabi. Ngunit lubos ka naming kinikilalang lahat, at lubos kang hinahangaan ni na Melba at Paul. Kung hindi ka nagpunta sa Syria mag-isa upang iligtas si Melba, hindi ako sigurado kung mabubuhay pa siya ngayon. Kaya pagkatapos ng maraming talakayan, ikaw ang pinakaangkop para sa saksing ito. At sana hindi ka tumanggi. Sinabi yun ni Pollard, at natural na walang pagtutol si Charlie kaya't napakadali niyang sinabi. Walang problema, Tito, salamat at si Tita Han sa pagkilala sa akin. At ako ang magiging saksi. Tuwang-tuwa si Pollard nang makita niyang pumayag si Charlie at mabilis niyang sinabi. Maraming salamat, Charlie. Kanina ka pa nasa ibang bansa. Para abalahin ka, kaya hindi pa nakatakda ang petsa ng kasal. Tingnan mo kung hindi ka makakaalis sa Oris Hill kamakailan. Kung available ka. Mabilis kong itatakda ang petsa ng kasal at pipiliin ko ang hotel kung saan gaganapin ang kasal. Sabi ni Charlie, iyo ang hotel. Hindi na kailangang mag-alala. Handa na ang Hanging Garden ng Shangri-La para sa inyo nitita han anumang oras. Piliin mo ang petsa ng kasal at sabihin sa akin at ako ang mag-aayos ng iba. Matapos marinig ito, niyakap ni Pollard ang mga kamao ni Charlie at seryosong sinabi, Charlie, kung sasabihin kong salamat, hindi ito sapat. Nakangiting sabi ni Charlie, maaari kang makipag-usap sa akin anumang oras. Idinagdag ni Pollard, tungkol sa pecha ng kasal, ang aking personal na ideya ay ang mas maaga ay mas mabuti. Kung tutusin, hindi na kami bata ng titahan mo. Alam mo rin na ang sekular na kapaligiran sa China ay iba sa ibang bansa. Kung mananatili siya sa akin at hindi mag-aasawa, hindi may iwasang magsismisan ang mga tao sa aming likuran. Kaya gusto kong ayusin ang usaping ito sa lalong madaling panahon. Maaari din itong ituring na isang tunay na paliwanag sa iyong tiya. Tiningnan ko lang, Almanac, sa susunod na Sabado ay isang magandang araw. Kakausapin ko siya mamaya. Kung wala siyang pagtutol, magsusumikap kami sa araw na ito. Hinangaan ni Charlie ang pakiramdam ng responsibilidad at determinadong pag-uugali ni Pollard. Sa kabilang banda, malinaw na mahal ng kanyang malas na bienan si Meiqing hanggang mamatay. Ngunit hindi siya nang ahas na putulin ang lahat ng relasyon kay Alain sa totoong kahulugan. Kaya humantong iyon sa pagsasama-sama ni Tita Han Pollard. Iniisip ni Charlie ang kanyang bienan, maingat na nagtanong. Nga pala, Tio, hindi pa ibinabalita sa publiko ang kasal niyo ni Tita Han? Hindi. Tutuong sinabi ni Pollard, gusto ko lang maghintay na bumalik ka at kumpirmahin ang oras na kasama ka. Kung wala kang problema, aayusin namin ang petsa ng kasal at hotel. At pagkatapos ay magpadala ng mga imbitasyon. Kung walang tutol ang titahan mo sa oras sa susunod na Sabado. Ginawa ko ang listahan ng bisita magdamag ngayon at isinulat ang mga imbitasyon. Kabanata siam. Bahagyang tumanggaw si Charlie. Hindi niya alam kung magpapadala sila ni Tita Han ng mga imbitasyon sa kanyang bienan. Gayunpaman, dahil si Tita Han ay nasa unibersidad para sa mga matatanda at isang kasamahan ni Jacob. Hanggat isa publiko ang bagay na ito, hindi ito may tatago kay Jacob kahit anong mangyari. Sa pag-iisip nito, hindi maiwasan ni Charlie na mag-alala. Kung alam lang ng bienan niya ang balita, malamang mag-collapse siya, di ba? Ang mga alalahanin ni Charlie ay hindi walang basehan Matagal na niyang alam na hindi pa tuluyang sumusuko ang kanyang bienan kay Mei Qing dahil lang sa pagsasama nila ni Pollard. Nang bumalik siya mula sa exchange sa South Korea. Siya ay mas dekadente kaysa dati. Nang malugi ang buong pamilya, hindi man lang siya kumurap. Kung may puwang para sa pagbawi kapag ang iyong shota ay umibig sa iba. At kung ang yung shota ay nagpakasal sa iba, ito ay karaniwang isang hatol ng kamatayan. Bukod dito, dahil sa intelektwal na background ni Namie Ching at Pollard at kanilang edad at karanasan. Dahil na pagdisisyuna nilang magpakasal sa ganitong edad, dapat ay matagal na nilang binalak na magkatuluyan. Sa makatuwid, si Jacob ay walang pagkakataon. Sa oras na ito, hindi pa alam ni Jacob ang masamang balita. Nagsasanay siya ng calligraphy at pagpipinta sa unibersidad para sa mga matatanda. Training daw. Sa katunayan, gumawa lang siya ng ilang pahina ng papont. At maglagay ng ilang klasikong kaligrapya at pagpipinta mula sa lahat ng mga dinastiya sa papont. Habang ipinapakita ito sa mga mag-aaral, at ipinapaliwanag ang malikhaing background ng bawat akda. Sa katunayan, walang teknikal na nilalaman sa ganitong uri ng bagay. Si Jacob ay pinakatakot sa gulo sa mga karaniwang araw, kaya ang kopya na ginamit sa papont ay direktang kinopya at ay mula sa encyclopedia. Nakatayo lang siya sa entablado at binibigyan ang lahat ng magaspang na pagbasa ng nilalaman sa encyclopedia. Alam din ng lahat na hindi masustansya ang kanyang pinag-uusapan. Pero kung tutusin, siya ang pangalawang pinuno ng Calligraphy and Painting Association. Kaya dapat siyang bigyan ng mukha. Ngunit kahit na may ganoong kakulangan sa nutrisyon, si Jacob mismo ay masigasig pa rin. Nitong mga nakaraang panahon, mas madalas siyang pumunta sa University for the Elderly kaysa sa Calligraphy and Painting Association. Ang pangunahing dahilan kung bakit siya palaging pumupunta dito ay dahil doon nagtuturo si Meijing. At maaari siyang magkaroon ng higit pang pakikipag-ugnayan sa kanya dito. Gayunpaman, talagang tinamaan si Jacob sa mga araw na ito. Hindi niya maintindihan kung bakit malinaw na mahal pa rin siya ni Meijing noong kababalik niya lang mula sa United States at kung bakit may kasama siyang iba hindi nagtagal. Bukod dito, pagkatapos magsama sina Meijing at Pollard, nang nasa harap na niya ito, wala na ang liwanag ng mga mata nito tulad ng dati. Nakikita ni Jacob na ang paraan ng pagtingin ni Meijing sa kanya ngayon ay hindi na iiba sa paraan ng pagtingin niya sa ibang mga lalaki na kasing edad. Sa kabaligtaran, sa tuwing titingin siya kay Pollard, may iba't ibang liwanag sa kanyang mga mata. Ngayong hapon, nang ihatid ni Jacob ang Cullinan na iyon sa universidad para sa mga matatanda. Nakita niya si Pollard na nagmamaneho ng domestic new energy car para ipadala si Meiching. Alam ni Jacob ang kotseng iyon at ito ay nagkakahalaga ng higit sa sampu o dalawang daang libo. Sa harap ni Cullinan, ay isang nakababatang kapatid. Kaya, nang ay ni Pollard ang kanyang sasakyan at bumaba si Meeching. Ipinarada ni Jacob ang sasakyan sa kanan ng sasakyan ni Pollard. Alin ang gilid kung saan bumaba si Meeching sa kotse. At ibinaba pa ang bintana para salubungin ang dalawa. Akala niya noong una ay medyo mapapahiya si Pollard kapag nakita niyang nagmamaneho siya kay Cullinan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, walang pakialam si Pollard kung anong uri ng sasakyan ang kanyang minamaneho. Sa halip, lumapit siya at tinanong kung nakabalik na si Charlie. Nang marinig na bumalik si Charlie, tuwang-tuwa si na Pollard at Meeching. Pero hindi mo ari ni Jacob kung bakit sila tuwang-tuwa. Kapag nagbibigay ng mga lektura sa PowerPoint, tinitingnan ni Jacob si Meeching sa ilalim ng podium paminsan-minsan. Si Meeching ay seryosong nakikinig kanina. Ngunit ngayon ay ibinaba niya ang kanyang ulo at kinalikot ang kanyang mobile phone. At ang ekspresyon niya ay medyo nahihiya at masaya na parang babae. Naiinis si Jacob habang nagsasalita tungkol sa Papon, galit niyang naisip sa kanyang sarili. Ano ang sinasabi at ikinatutuwa ni Meijing? Sa oras na ito, nakatanggap pa lang ng mensahe si Meijing mula kay Pollard. Sa mensahe, sinabi ni Pollard kay Meijing ang resulta ng pakikipagpulong nila kay Charlie at nagpahayag din ng kanyang pag-asa na makapagdaos ng kasal sa lalong madaling panahon. Nang makitang sabik na sabik ang kanyang siyota na pakasalan siya at bigyan siya ng pangalan at pamilya, natural na naantig si Mei Qing. Sa ngayon, tuluyan na siyang umibig kay Pollard. Wala siyang mahanap na mali sa lalaking ito na katulad niya sa mga pangyayari, background sa edukasyon, pananaw sa buhay at maging sa mga gawi sa pamumuhay pakiramdam niya ay ang lalaking ito ang pinili ng Diyos para sa kanya custom-made ito at akmang-akma sa kanya ang pinakamalaking pagkakaiba sa pagitan ng babae at lalaki ay kahit na ang isang lalaki ay nagpasya na sumulong mula sa kanyang puso ang mga nakalipas na tanawin ay madalas na nakakagapos sa kanya at sa sandaling ang karamihan sa mga kababaihan ay nagpasya na sumulong mula sa kanilang mga puso mawawala din ang lahat ng tanawin sa nakaraan wala ng nostalgia. Marahil siya ay galit na galit kahapon, ngunit pagkatapos niyang magising, may isip niya ito bigla at wala na siyang nostalgia. Ito ang kaso ni Meicheng. Kahit na siya ay nahuhumaling kay Jacob sa loob ng maraming taon, nang maakit ang puso niya kay Pollard, tuluyang nawala ang pagmamahal niya kay Jacob. Pero obsessed pa rin si Jacob sa kanya. Walang muwang niyang inisip na dapat siyang mahalin ni Meicheng sa kanyang puso. Ang dahilan kung bakit siya pumayag na makasama si Pollard ay marahil ay dahil hindi niya ito mabigyan ng paliwanag. Naramdaman niyang siya ang lalaking bida sa Korean drama, at si Mi Ching, bilang babaeng bida. Kahit ilang beses pa siyang lumibot, mamahalin niya pa rin siya sa puso niya, at dapat niya itong mahalin. Kabanata 6 na libot siyam na po. Ito rin ang bulag na tiwala sa sarili na kadalasang taglay ng ilang lalaki. Maaaring dahil sa napakaraming hindi makatutuhan ng pelikula sa Hong Kong at Hollywood romance na pelikula ang napanood nila. Palagi nilang nararamdaman na kahit gaano sila kaordinaryo, dapat sila ay tunay na pag-ibig ng isang tao. Laging may tao, sa halip na kainin ang sarap ng mga bundok at dagat. Tinapakan niya ang makulay na mapalad na ulap para kainin ang maasim na puting tubig na pansit. Dahil dito, nagkaroon siya kamakailan ng ideya na iligtas si Mei Qing. Ngunit ang tinatawag na pagbawi ay hindi tungkol sa pagiging kasama ni Mei Qing. Ngunit tungkol sa pagpayag kay Mei Qing na isuko si Pollard at patuloy na mahalin siya. Kung gusto ba niyang hiwalayan si Elaine, ibang project naman iyon. Sa wakas natapos ni Jacob ang boring papont. Isang silid na puno ng mga retiradong matatanda ang nakabawi din sa kanilang antok. Nagsimula ng magimpake ng mga gamit ang lahat. Ang ilang mga tao ay pumunta sa ibang mga silid aralan upang dumalo sa iba pang mga kurso. Habang ang iba ay nagtatapos. Kakagawa lang ni Meiqing ng appointment kay Pollard sa WeChat para bumalik at gumawa ng listahan ng bisita ng magkasama. Pagkatapos magkape si Pollard at Charlie, nagmaneho siya pabalik sa universidad para sunduin siya ng mga matatanda. Kaya inayos na niya ang mga gamit niya at naghanda ng umalis. Nang makita siya ni Jacob na maayos na nag-aayos ng kanyang mga gamit at lumabas ng silid-aralan sa pamamagitan ng pintuan sa likod. Mabilis niyang hinabol siya at pinigilan siya mula sa likuran, Mei Qing. Lumingon si Mei Qing, tumingin kay Jacob, at nakangiting nagtanong. Jacob, okay ka lang ba? Saglit na nag-alinlangan si Jacob, pagkatapos ay nahihiyang sinabi. Well, gusto ko lang itanong kung libre ka sa gabi, at gusto kitang i-treat sa isang pagkain. Pagkasabi noon ay mabilis niyang nil-ero ang 36 stratagems of scumbags. With a nostalgic plan, he said, paano kung pupunta tayo sa mga food stalls malapit sa likod na eskinita sa harap ng ating paaralan? Nakalimutan mo, lagi tayong nagpupunta doon para kumain. Kahit na hindi na ito pareho, ngunit ang mga food stall sa lugar na iyon ay palaging tunay na tunay sa mga taon na ito. Kung mahal pa rin ni Meeching si Jacob sa kanyang puso, kung gayon ang nostalgia card ni Jacob ay tiyak na lubhang nakamamatay. Ngunit sa oras na ito, nagpa siya na si Meeching na sumulong. Kaya't ang mga salita ni Jacob ay simpleng nang walang damdamin sa kanya. Ngumiti siya ng paumanhin at sinabing, I'm sorry, Jacob, hinihintay ako ni Pollard sa ibaba. Pareho tayong may gagawin. Paano kung sabay tayong mag-dinner sa ibang araw? Hindi inaasahan ni Jacob na ang Nostalgia Card ay mali-mali. Ang orihinal niyang ideya ay gamitin ang Nostalgia Card para hayaan si Meiqing na kumain kasama niya malapit sa paaralan. At pagkatapos ay gamitin ang pagkakataon na dalhin siya upang bisitahin ang lumang lugar at magkaroon ng isang lihim na pagbisita. Pagkatapos ng lahat, kung gusto mong buhayin muli ang isang lumang relasyon, muling bisitahin ang lumang lugar ay ang pinakamahusay na paraan. Ito ay katulad ng orihinal na sopas at orihinal na pagkain. Ngunit hindi niya inaasahan na hindi magbabago ang ekspresyon ni Meiqing. Walang hiya, kaba, o gulat ng isang USA. Simple at magalang lang ang pagtanggi niya, tulad ng pagtanggi niya sa isang ordinaryong kaibigan lalong nanlumo si Jacob nang marinig niyang naghihintay si Pollard kay Meijing nang maisip niya ang tungkol sa pagsasabi ni Meijing kay Pollard ng magiliw sa harap niya mas lalo siyang nalungkot sa makatuwid maaari lamang niyang gamitin ang tatlumpu't anim na taktika ng isang hamak para umatras at umunlad at natawa sa sarili oy mukhang mabuting tao talaga si Mr Watt pagkatapos mong makasama siya hindi mo na maipapakita ang mga dati mong kaklase. Panahon na para malaman ito. Ang pagkakaiba sa pagitan ni Meiching at Jacob ay si Jacob ay may 10,000 pag-iisip sa kanyang puso. Ngunit libo sa kanila. 4,000 siyam na raan at siyam na put siyam sa kanila ang ayaw sabihin. Paikot ikot lang ang mga sinasabi niya. Ito ay nakakalito. Hindi naman siguro siya ganito dati, pero the moment na napagdesisyonan niyang magpigil at magtampo. Parang may gate na nakalagay sa puso niya. At dadami lang ang mga iniisip na hamarang sa kanya. Iba si Mei Qing. Siya ay may prangka na personalidad at nangangahas na magmahal at mapot. Matapos manirahan sa kanluran sa loob ng maraming taon. Wala siyang katalinuhan na kadalasang taglay ng mga taga-silangan. Palagi niyang sinasabi ang gusto niya at ginagawa ang lahat ng gusto niya. Sa makatuwid, nang makitang tila nagrereklamo si Jacob tungkol sa pagtanggi sa kanyang paanyaya. Tapat niyang sinabi, pasensya na talaga, Jacob. Pinaplano namin ni Pollard na magdaos ng kasal sa lalong madaling panahon. Hiniling niya sa akin na bumalik at magpas siya sa listahan ng bisita ng magkasama. Pagkatapos itakda ang listahan, kailangan nating simulan ng pagsulat ng mga imbitasyon. Kaya talagang hindi magawa ngayon, Subukan natin sa ibang araw, siguradong ibang araw. Napatulala si Jacob sa mga salitang nagpaplanong magdaos ng kasal. At parang nanlamig ang likod niya at namamanhid ang mga binti niya. Ang malambot, manhid na mga kamay at maging ang bibig ay naging mapait at matigas. Hindi na niya pinakinggan ang sumunod na sinabi ni Meiqing. Nakatulala lang siyang nakatitig dito, hindi makapaniwala na ikakasal na talaga sa iba ang babaeng minahal niya ng tatlumpung taon. Gayunpaman, hindi na hinintay ni Meiqing na bumalik siya sa katinuan. Nang makitang siya ay naantala ng gusto, sinabi niya kay Jacob. Jacob, kailangan ko na talagang umalis. Mag-usap tayo mamaya. Follow. Pagkatapos noon ay nagmamadali siyang tumalikod at bumaba. Iniwan si Jacob na nakatayo doon na nanlulumo. Sa oras na ito, ang utak ni Jacob ay ganap na blangko. At siya ay nakatayo lamang doon na walang kabuluhan, hindi gumagalaw. Isang estudyante ang nagkataong dumaan sa kanya at nagtanong, Vice President, para saan ka nakatayo dito? Pagkatapos sabihin iyon, sinabi niya nang may pagtataka. Vice President, ikaw, anong ginagawa mo? Umiiyak. Ayos ka lang ba? Kabanata 6,100 Nang matauhan si Jacob, tumutulo na ang mga luha niya. Inakala ng estudyanteng nasa tapat niya na masama ang pakiramdam niya at muling tinanong siya. Vice President, gusto mo bang tulungan kitang tawagan ang iyong pamilya at hilingin sa kanila na sunduin ka? Sa sandaling ito sa isip ni Jacob, isang matalim at masamang mukha ang lumitaw. At nanginginig siya sa takot. Mabilis niyang pinunasan ang kanyang mga luha at nauuto. Hindi, huwag kang magabala, ako, may kung ano sa mata ko. Ang taong iyon ay halatang hindi naniniwala sa kanyang mahinang dahilan. Mabilis niyang sinabi na may pag-aalala. Vice President, bakit hindi mo tawagan ang iyong pamilya? O pwede ba akong tumawag ng driver para ihatid ka pabalik? Hindi hindi hindi. Mabilis na ikanaway ni Jacob ang kanyang kamay at sinabing. Tatawagan ko ang aking manugang at hihilingin sa kanya na sunduin ako. Bumalik lang siya at dapat okay na. Pagkatapos noon ay dali-dali niyang kinuha ang kanyang cellphone at tinawagan si Charlie. Ilang minuto lang ang nakalipas, kalalabas lang ni Charlie sa coffee shop at ipapauna na sana si Pollard sa sasakyan. Nakikita si Pollard na diretsyong naglalakad patungo sa isang domestic new energy vehicle. Tanong niya na may pagkalito. Tito, parang hindi ka naman nagmaneho ng ganitong klasing sasakyan dati ha. Ang kotse na ito ay bagong binili. Nakangiting sabi ni Pollard. Sa paaralan kasama ang mga mag-aaral, pinag-uusapan natin ang tungkol sa pananalapi, neutralidad ng carbon, bagong enerhiya, at supply chain. Ilang oras ang nakalipas, gumawa sila ng isang paksa tungkol sa pag-overtake ng mga domestic na bagong enerhiya na sasakyan sa mga sulok. Upang malaman ang higit pa tungkol dito, nagpalit lang ako ng isang domestic na bagong enerhiya na sasakyan. Maaari itong ituring bilang pagsuporta sa industriya ng pagmamanupaktura ng domestic car na may mga praktikal na aksyon. Tumango si Charlie at sinabi, Nakilala ko ang aking lolo at dalawang tiyuhin ilang araw na ang nakakaraan. Ang pamilyang Ann ay namumuhunan din sa bagong larangan ng enerhiya sa China. Ang unang layout ay ang mga power lithium na baterya, ang mga ito ay napaka-optimistiko tungkol sa bagong enerhiya. Nagliwanag ang mga mata ni Pollard at nakangiting sinabi niya. Ang mga power bat ay isang magandang trap. Kahit na medyo huli na upang pumasok sa laro ngayon, ito ang pangunahing bahagi ng bagong industriya ng enerhiya. Sa mga bagong sasakyang pang enerhiya, ang pinakamahal na bahagi ay ang baterya ng kuryente. Kaya ang sinumang makakakuha ng pinakakost-effective na baterya ay makakagawa ng pinakakost-effective na kotse. Naniniwala ako na ang lakas at pananaw ng isang pamilya ay hindi lamang nakatutok sa power battery. Magsisimula muna sila sa mga baterya ng kuryente at ang huling layunin ay dapat na pagmamanupaktura ng sasakyan. Pagkatapos ng lahat, ang upstream na industriya ng industriya ng sasakyan ay masyadong mahirap. Na may mabibigat na modelo ng asset at mababang kita ng mga margin mas mabuting gumawa ng pangkalahatang plano para magkaroon ng mas magandang pagkakataon. Nagtataka na tanong ni Charlie, Tito, napaka-optimistiko mo ba tungkol sa bagong industriya ng enerhiya? Tumango si Pollard at nakangiting sinabi, Siyempre ako, ito ang pinakamagandang halimbawa ng pag-overtake sa isang sulok. Ang lumang kapangyarihang pang industriya ay naipon sa larangan ng mga panloob na makina ng pagkasunog sa napakaraming taon at nabuo ang sarili nitong teknolohiya. Pagtagumpayan ng mga hadlang at ang kanilang sariling pagpoposisyon sa comfort zone, maaari lamang silang gayahin ng mga huli. Ngunit walang pagkakataon na malimpasan sila sa track na ito. Sa kasong ito, makakahanap lang sila ng paraan upang lumipat sa isang bagong gameplay na hindi pa nila sinimulang bigyang pansin. Ang bagong gameplay na ito ay mabagal na binuo at kapag ito ay umunlad sa isang tiyak na antas. Maaari mong salakayin ang base at pilitin silang magbago mula sa humahantong sa paghabol sa iyo sa iyong trap. Ito ay magpapabagsak sa lahat ng kanilang nakaraang mga pakinabang. Sa pagsasalita tungkol dito, sinabi muli ni Pollard. Napag-aralan mo na ba kung paano ginagamit ng mga headphone ng Apple ang isang produkto upang maabutan ang iba? Umiling si Charlie, hindi. Sinabi ni Pollard, sa loob ng napakaraming taon, ang mga itinatag na tagagawa ng headphone ay nagtataguyod ng mga dynamic na coil. Ang kalidad ng tunog, mga cable, at lahat ng uri ng data at teknolohiya na hindi naiintindihan ng mga ordinaryong tao. Kung ang Apple ay nakikipagkumpetensya sa kanila sa loob ng kanilang mga pamantayan, walang pagkakataon. Ngunit direktang ginawa ng Apple ang mga tutuong wireless na earphone na may mga independenting binaural na tainga na maaaring automatikong kumunekta kapag binuksan mo ang takip, Automatikong lumipat kapag inilagay mo ang mga ito sa tainga. Automatikong iPos kapag tinanggal mo ang mga ito at automatikong nag charge kapag ibinalik mo ang mga ito. Kung tungkol sa kalidad ng tunog o hindi, hindi ito mahalaga. Hindi ito pinag-aaralan ng ibang mga tatak. Ngayon ay hindi ka na magsasalita tungkol sa kalidad ng tunog. Gumawa ang Apple sa mga aspeto maliban sa kalidad ng tunog na hindi mo binigyang pansin. At sa kakakalabanin nila, ito ay umabot sa isang sulok. Tingnan ang kasalukuyang merkado ng headphone. Ganap na pinangungunahan ng mga headphone ng Apple at ng kanilang mga imitator. Masasabing responsable na ang daan-daang taon ng pag-unlad ng tradisyonal na wired headphones ay ganap na binawi. Naniniwala ako na balang araw ay ibabagsak ng mga bagong sasakyang pangenerhiya ang buong industriya ng automotive. Kabanata 6 na libot syam dalawa. Sa pagsasalita, idinagdag ni Pollard, "Syempre, napakaaga pa para pag-usapan ang mga ito." Pagkatapos ng lahat, ang mga bagong sasakyan sa enerhiya ay hindi pa mainstream. Ngunit tiyak dahil hindi pa sila nagiging mainstream, may mga pagkakataon para sa mga negosyante. Kapag napisil na ang mga ito, naging mainstream na ang mga sasakyang panggatong. Na nangangahulugan na ang mamamatay tao ng dragon sa kalaunan ay magiging masamang dragon. Maraming tao ang nagsimulang pag-aralan ng susunod na bagong trap. May pumasok na pamilya ngayon. Bagamat hindi pa sila nangunguna, hindi pa rin huli ang lahat. Nagtanong muli si Charlie, masyadong maraming domestic na bagong tatak ng enerhiya ngayon sa tingin mo ba may mga pagkakataon pa ba para sa paggawa ng sasakyan? Siyempre meron. Seryosong sinabi ni Pollard, maraming bagong tatak ng enerhiya ngayon. At marami sa kanila ang nahihirapan sa linya ng buhay at kamatayan. Maraming tao ang namatay, ngunit ang merkado ng sasakyan ay napakalaki, at ang bagong enerhiya ay bumubuo lamang ng isang maliit na bahagi nito. Ito ay nagpapatunay na ang hinaharap ng bagong enerhiya ay nangangako pa rin. At ngayon ay pumapasok na ito sa paggawa ng mga bagong sasakyang pang-enerhiya. Kung ang mga kakumpetensya ay naglalayon tungkol sa iba pang mga bagong tatak ng enerhiya, ang pattern ay talagang medyo maliit. Dapat palakihin ang pattern upang makipagkumpetensya sa mga tradisyonal na tagagawa ng sasakyang panggatong. Kung ang pandaigdigang benta ng Toyota, Honda, at Hyundai ng South Korea ay maaaring hatiin sa kalahati. Kung gayon iyon ang magiging tunay na Big Mac. Habang nagsasalita siya, may naisip si Pollard at sinabing, Charlie, actually kaya mo rin pag-aralan ng field na ito. Hindi ka kapos sa pera o mapagkukunan, at mayroon ka ring channel sa pagpapadala. Kung gagawa ka ng mga kotse magkakaroon ng maraming puwang para sa pagunlad sa industriya at ang industriyang ito ay napaka -fulfilling. Kung isang araw ang mga kalye ay puno ng mga sasakyan na ginawa mo, ikaw ay makaramdam ng labis na pagmamalaki. Ngumiti si Charlie at sinabi, sasabihin ko sa iyo ang totoo. Speaking of it Tito, wala akong mataas na antas ng edukasyon. At wala akong masyadong alam tungkol sa mga kotse. Kung talagang hihilingin mo sa akin na gawin ito, ako ay magiging ganap na bulag. Pagkatapos sabihin iyon, idinagdag ni Charlie, ngunit lubos akong sumasang-ayon sa iyong pananaw. Ang bagong merkado ng enerhiya ay isang trend, at ang proporsyon nito ay tiyak na mas mataas at mas mataas sa hinaharap. Kung interesado ka, pwede kitang ipakilala sa tito ko. Kung gusto mong subukan ito, maaari din akong maging isang mamumuhunan. Mabilis na ikanaway ni Pollard ang kanyang mga kamay at tinuwanan ang sarili. Ako ay isang matandang scholar na nag-aaral ng pananalapi. Hayaan mo akong sabihin, maaari kong pag-usapan ito buong araw at buong gabi. Pero hayaan mo akong isabuhay ito, sa palagay ko hindi ako kasing galing mo. Umiling si Charlie at sinabing, minsan, ang kailangan para maging sa isang industriya ay hindi kinakailangang profesional na mga kasanayan. Ngunit madiskarteng pananaw, gaano man kalakas ang teknolohiya, ang pagpili sa maling direksyon ay haantong lamang sa isang dead end. Kung nais ng isang pamilya na gumawa ng kumpletong sasakyan, dapat hayaan silang matuto mula sa iyo. Mas maganda kung makakasama ka. Nakangiting sabi ni Pollard, okay lang na sumali. Ngunit nakagawa ako ng medyo detalyadong pananaliksik sa domestic new energy market pagkatapos bumalik sa China. Kung interesado sila, magagawa ko ito ng kusang loob isa akong konsultan. Hayaan akong makipag-usap sa kanila tungkol sa ilan sa aking mga ideya. Siguro makakatulong ito sa kanila. Nagmamadaling sinabi ni Charlie, ang galing. Gawin natin ito. Pagkatapos mong tapusin ni Tita Hanang Kasal. Hahanap ako ng pagkakataon para ayusin ito. Magkita tayo at mag-usap ng mabuti. Walang problema. Sumang-ayon kaagad si Pollard at pagkatapos ay sinabi. Charlie, pupunta ako sa universidad para sunduin muna ng mga matatanda ang tita mo. At hahanap tayo ng oras para mag-usap mamaya. Sige. Tumango si Charlie, at pagkatapos panoorin si Pollard na umalis. Hindi niya maiwasang magkaroon ng ideya na ay pocheng si Pollard palayo sa universidad. Noong sinimulan niya ang shipang, gusto niyang i-recruit siya para maging tagapamahala ngunit tila wala siyang interes sa pagpapadala sa oras na iyon at nakatutok sa paaralan. Ngunit pagkatapos makipag-chat sa kanya ngayon. Natuklasan ni Charlie na napakahilig niya sa mga bagong sasakyang pang -enerhia. Kung ang totoong pera ay ginagamit upang mag-set up ng isang yugto sa bagong larangan ng enerhiya. At pagkatapos ay iniimbitahan siyang sumali, malamang na hindi siya tatanggi. Matapos magdesisyon, Nagpasya si Charlie na samantalahin ang oras upang hilingin sa kanyang mga tiyuhin na pumunta at makipagkita kay Pollard pagkatapos ng kanyang kasal. Sa sandaling ito, bigla siyang nakatanggap ng tawag mula kay Jacob. Pinindot niya ang answer button at sinabing, "Dad, are you okay?" Ang boses ni Jacob ay paos at dekadenteng sinabi, "Nasaan ka, mahal kung manugang?" Sabi ni Charlie, nakikipag-coffee ako sa isang kaibigan sa labas para pag-usapan ang isang bagay. May kinalaman ka ba sa akin? Sinabi ni Jacob, mabuting manugang kung ito ay maginhawa para sa iyo. Pumunta ka sa universidad para sunduin ako ng mga matatanda. Hindi maganda ang pakiramdam ko at gusto kong maghanap ng makakausap. Kabanata dalawa Sa pagsasalita, Idinagdag ni Pollard, syempre, napakaaga pa para pag-usapan ang mga ito. Pagkatapos ng lahat, ang mga bagong sasakyan sa enerhiya ay hindi pa mainstream. Ngunit tiyak dahil hindi pa sila nagiging mainstream. May mga pagkakataon para sa mga negosyante. Kapag napisil na ang mga ito, naging mainstream na ang mga sasakyang panggatong. Na nangangahulugan na ang mamamatay tao ng dragon sa kalaunan ay magiging masamang dragon. Maraming tao ang nagsimulang pag-aralan ng susunod na bagong trap. May pumasok na pamilya ngayon. Bagamat hindi pa sila nangunguna, hindi pa rin huli ang lahat. Nagtanong muli si Charlie, masyadong maraming domestic na bagong tatak ng enerhiya ngayon. Sa tingin mo ba may mga pagkakataon pa ba para sa paggawa ng sasakyan? Siyempre meron. Seryosong sinabi ni Pollard, maraming bagong tatak ng enerhiya ngayon. At marami sa kanila ang nahihirapan sa linya ng buhay at kamatayan. Maraming tao ang namatay, ngunit ang merkado ng sasakyan ay napakalaki, at ang bagong enerhiya ay bumubuo lamang ng isang maliit na bahagi nito. Ito ay nagpapatunay na ang hinaharap ng bagong enerhiya ay nangangako pa rin. At ngayon ay pumapasok na ito sa paggawa ng mga bagong sasakyang pangenerhiya. Kung ang mga kakumpetensya ay naglalayon tungkol sa iba pang mga bagong tatak ng enerhiya, ang pattern ay talagang medyo maliit. Dapat palakihin ang pattern upang makipagkumpetensya sa mga tradisyonal na tagagawa ng sasakyang panggatong. Kung ang pandaigdigang benta ng Toyota, Honda, at Hyundai ng South Korea ay maaaring hatiin sa kalahati. Kung gayon iyon ang magiging tunay na Big Mac. Habang nagsasalita siya, may naisip si Pollard at sinabing, Charlie, actually kaya mo rin pag-aralan ng field na ito. Hindi ka kapos sa pera o mapagkukunan, at mayroon ka ring channel sa pagpapadala. Kung gagawa ka ng mga kotse magkakaroon ng maraming puwang para sa pagunlad sa industriya. At ang industriyang ito ay napaka-fulfilling. Kung isang araw ang mga kalye ay puno ng mga sasakyan na ginawa mo, ikaw ay makaramdam ng labis na pagmamalaki. Ngumiti si Charlie at sinabi, sasabihin ko sa iyo ang totoo. Speaking of it Tito, wala akong mataas na antas ng edukasyon. At wala akong masyadong alam tungkol sa mga kotse. Kung talagang hihilingin mo sa akin na gawin ito, ako ay magiging ganap na bulag. Pagkatapos sabihin iyon, idinagdag ni Charlie, ngunit lubos akong sumasang ayon sa iyong pananaw. Ang bagong merkado ng enerhiya ay isang trend, at ang proporsyon nito ay tiyak na mas mataas at mas mataas sa hinaharap. Kung interesado ka, pwede kitang ipakilala sa tito ko. Kung gusto mong subukan ito, maaari din akong maging isang mamumuhunan. Mabilis na ikanaway ni Pollard ang kanyang mga kamay at tinuwanan ang sarili. Ako ay isang matandang scholar na nag-aaral ng pananalapi. Hayaan mo akong sabihin, maaari kong pag-usapan ito buong araw at buong gabi. Pero hayaan mo akong isabuhay ito, sa palagay ko hindi ako kasing galing mo. Umiling si Charlie at sinabing, minsan, ang kailangan para maging sa isang industriya ay hindi kinakailangang profesional na mga kasanayan. Ngunit madiskarteng pananaw, gaano man kalakas ang teknolohiya, ang pagpili sa maling direksyon ay haantong lamang sa isang dead end. Kung nais ng isang pamilya na gumawa ng kumpletong sasakyan, dapat hayaan silang matuto mula sa iyo. Mas maganda kung makakasama ka. Nakangiting sabi ni Pollard, okay lang na sumali. Ngunit nakagawa ako ng medyo detalyadong pananaliksik sa domestic new energy market pagkatapos bumalik sa China. Kung interesado sila, magagawa ko ito ng kusang loob. Isa akong konsultan, hayaan akong makipag-usap sa kanila tungkol sa ilan sa aking mga ideya. Siguro makakatulong ito sa kanila. Nagmamadaling sinabi ni Charlie, ang galing. Gawin natin ito. Pagkatapos mong tapusin ni Tita Han kasal, hahanap ako ng pagkakataon para ayusin ito. Magkita tayo at mag-usap ng mabuti. Walang problema. Sumang-ayon kaagad si Pollard at pagkatapos ay sinabi, Charlie, pupunta ako sa universidad para sunduin muna ng mga matatanda ang tita mo. At hahanap tayo ng oras para mag-usap mamaya. Sige. Tumango si Charlie, at pagkatapos panuurin si Pollard na umalis hindi niya maiwasang magkaroon ng ideya na ay pocheng si Pollard palayo sa unibersidad. Noong sinimulan niya ang shipang, gusto niyang i-recruit siya para maging tagapamahala. Ngunit tila wala siyang interes sa pagpapadala sa oras na iyon at nakatutok sa paaralan. Ngunit pagkatapos makipag-chat sa kanya ngayon. Natuklasan ni Charlie na napakahilig niya sa mga bagong sasakyang pang -enerhia. Kung ang totoong pera ay ginagamit upang mag-set up ng isang yugto sa bagong larangan ng enerhiya. At pagkatapos ay iniimbitahan siyang sumali, malamang na hindi siya tatanggi. Matapos magdesisyon, nagpasya si Charlie na samantalahin ang oras upang hilingin sa kanyang mga tiyuhin na pumunta at makipagkita kay Pollard pagkatapos ng kanyang kasal. Sa sandaling ito, bigla siyang nakatanggap ng tawag mula kay Jacob. Pinindot niya ang answer button at sinabing, "Dad, are you okay?" Ang boses ni Jacob ay paos at dekadenteng sinabi, "Nasaan ka, mahal kong manugang?" Sabi ni Charlie, "Nakikipag-coffee ako sa isang kaibigan sa labas para pag-usapan ang isang bagay. May kinalaman ka ba sa akin?" Sinabi ni Jacob, "Mabuting manugang kung ito ay maginhawa para sa iyo. Pumunta ka sa universidad para sunduin ako ng mga matatanda." Hindi maganda ang pakiramdam ko at gusto kong maghanap ng makakausap.